Hi mga coders, welcome back to my channel. Coder is here for another video. So sa video ito nais ko pong ipakita sa inyo ang ating next project is all about one-pager website or layout or template using Elementor page builder. So ipapakita ko po sa inyo ang ating output, ang ating next project.